Noong 2020. November 23, 2020 mga tugan. Oy bago ang kabos sa bation ta mo na ning happy birthday an gabos na mga nagseselebrar kansay da mga kumpleanyos ngunya na pagkaaldaw. Sana nasa harayo kamo sa mga katibaadan maugma and syempre maski daing handa thankful man giraray kita kan sa tuya na pagkakaigwa o pag-celebrar kan sa tuya na birthday o kaaldawan, kumpleanyo, sabi nga ni sa Bicol, no? O Spanish ang kumpleanyo. Feeling ko Spanish talaga ang kumpleanyo. Maray na hapon. Ano daw kung yaon so partner ko yun na pagkapon, ano? Di ko nasisilag, ha? Day ko na sila. Gabaya isa na ta maipsot na naman sana ito. Mga tugan. Siyempre sa mga nag-aantabay sa lawas kan Pilipinas, maray na pagkahapon po sa Indo. Kahit man kamong lupalop kan mundo, ingat. Sabi nga ni, stay safe databi mga tugan. Tangani na ano yan, pag nagbalik kita sa Pilipinas, may magandang balita tayong sasabihin. Dakulon ang ano yan, Kuya John, dakulon ang nagtatabang sa tuya na na mga nagkabiriktima o nagkasaralanta kan bagyo. Salamat. Thank you sa mga nagtatabang, as in sa gabos na padagos pang nagtatabang para sa satuya na mga katugangan na apod kayan na nasalanta, mapagalon kaya sa Bicol so nasalanta, mapod kan sa Bicol, mga nadistroso kan bagyong puon kay Quinta, kay Rolly, and kay Ulysses. Salamat sa English, thank you. Ang pagpapasalamat o pagsabi ki thank you, dakulaon na bagay po dayan mga tugang. So ang pag-urulay-ulayan tangon yan, kung papaano da atabi kita maturo kan kaining araw kaning ugali sa satuya ng mga kaakian na daimalingawan and then magtuod na magsabi ning salamat or thank you, no? Minsan kaya may mga istorya, sabi nga ni mang ilan-ilan na mga istorya, mga tugang na so iba ngayang aki ngunyan, guro daay na ngaya tatao lamang ngaya magpasalamat. Dahil na ngaya tatao magsabi ki thank you. Igwa lamang kamong mga eksperyensya mga tugang na pero although pag nagtatabang baga kita talagang bukal sa tuya na buot and then na-disappoint kita tadai kita naka-receive man nga ki thank you somehow iyo na sa nangaya ang pigahalat mi o pigaagad mi na at least magtaram nga ki thank you o salamat pero dai man nga ito binalikod sa nangayate na uminali na sa nangaya iba man mga aki tinawanan nga ki tinawanan niya ki dulce, biskuit, kung ano-ano, pero dahil lamang ngayon nagtaram ngayon maski thank you or salamat. Siguro ko ito na sunakatuudan mga tugang kan mga ibang tao or kan mga kaakian, nagaro nalilingawan na po ang pagtaram ning thank you o salamat. Minsan baga sa mga nagtatabang talaga mga tugang, saro sa nang maliputok, saro sana na malutong na thank you. Kumbaga, magayuno na sa pangmati, yan na madangog ta sana ang tataramo na salamat or thank you. Ngunyan, para sa may mga aki pang pigaataman, sa mga magurang, sa mga nanay, sa mga tatay, siguro ko, tangani na dumakula ang satuya na aki na marayrahay na tao, marayrahay na aki, tatao mag-apresyar kung paano magsabi ki thank you.
turuan ta sinda, ano? Turuan ta sinda kung papaano magtaram ki thank you. So uni tabi mga tugang, igo ako yung mga listahan digdi kung papaano da kita matara o maturo sa satuyang mga aki. Sabi digdi mga tips o paraan, tangani na maging thankful ang satuyang mga aki, no? Sabi digdi mga tugang, ang pagiging thankful at pagpapakita ng gratitude ay makakatulong para sa ating mga anak at sa mga ating mga anak, mga mami at daddy, kasi ito sa mga larawan o isa kasi ito sa mga larawan ng magandang asal at nagpo-promote ng happiness. Taro da po ini sa mga ladawan ki sarong magayo na ugali and nagpo-promote ning kaugmahan, no? Pagtaas da atabi kang pigaapod na life satisfaction and pagre-reduce ki depression. Ang pagiging thankful palan, nakakabawas ki depression and nakakapagpataas kang pigaapod na life satisfaction. So gari mas nagiging satisfied kita sa buhay ta kapag kita tatao magtaram ki thank you. Makakatabang da po ini sa satuyang mga aki na maging thankful. Makakatulong sa ating mga anak na maging thankful siya at grateful para maging malusog ang kanyang mental health. Tamala nga ni ngunyan baga, mga tugang, ang mental health, saro na po iyan sa mga pinagtatawaning doon ka mga nagkapira na bako po, maali su barrier kan mental health na pigaapod. No? Taminsan kaya baga, nagkakaigwa ki garo connotation na pag sinabing mental health ngayon tapos nagpapa-psychiatrist ngayon, nagpapa-counsel ngayon, ang pigi-isip ninda may tililing na bako po arog ka yan, ano? So uni po ang mga iba o ang apod kay ni sabi nga ni mga tips para maging thankful ang sarong aki. Sigun po ini sa mga eksperto. Epekto sa bata kapag siya ay thankful. Dapat palan permi kita magsabi ki thank you, salamat. Sa Japanese, arigato. Tama daw yan, Kuya John? Sa Japanese, arigato. No? So, minsan kaya, bihira na talaga, bihira na bihira na kita makadangog ki thank you. No? Minsan, maski ano man ang bagay na pabor na ginibo ta, minsan garo da data ma-appreciar, na na-appreciar kita. O dahita na mamate na na-appreciate kita kasi di lamang kita naka-receive ki thank you. And then, vice versa. So, siguro kung kita man, bilang sarong tao, in every blessing, we should be thankful. We should be grateful. Ano? Sabi nga ni Digdi, segunda po sa pag-aadal, ang mga aki na grateful at thankful, mas nakakakuha da Kuya John, ki mas alangkaw na grado sa eskwelahan. So mga tatao magpasalamat, mas nakakakuha da kitawo, alangkaw na grado sa schools, dakol da atabi ang nagiging mga amigo asin amiga, and dai po basta-basta nasasangkot sa mga iriwal-iwal. Yan po ang mga aki na grateful and thankful. Yung managad kung ang aramo sana magpasalamat. Gurura man sa imong madadagit. Bako sana suso in a sarcastic way na salamat ha. So dapat kung mapasalamat, so ano man sa buota, sabi nga ni bukal sa kalooban, ano? So iyan da tabi ang saro da ang aki na grateful and thankful alangkaw ang grado sa school, dakol ang amigo asin amiga,
And then bihira po masangkot sa mga iriwal-iwal. Kung ang aki itaarog ka yan, grumagayon sa pangmati. Iyan nga si Bibi, iyan nga si Buboy, dahil lamang nga iyan nakaka sangkot nga sa mga iriwal-iwal. Ano? Dakol da po sa mga magurang na tigtuturoan ang satuya mga aki na pigaapod na pigtuturoan ang mga aki ning mga magayon na pag-uugali. Ano? Marami raw sa mga magulang na tinuturuan ang kanilang anak ng larawan ng magandang asal. Halimbawa, ang pagsasabi ng thank you o salamat po kapag may natatanggap na mga bagay, na mga blessings o whatsoever na sa tuya na natatanggap. Ano? Arog kang pag nararegaluhan kita kapag birthday, pag nararegaluhan kita during Christmas, no? Sa bata, mapuuna naman sa mga ano yan, maarabutan na naman sa mga panregalo. So, kung makatanggap man po kita ning any kind of gifts, don't forget to say thank you. So, ngunyan, ang sa tuyang pag-urulayan po mga tugang, kung papaano tada tuturuan sa mga aki ita na maging thankful and grateful. Ha? Paagi, tanganing maturuan tang sa tuyang mga aki na maging thankful or grateful. O nina, ha? Number 1, sa mga magurang tabi na mga may mga aki pang sadit, ano? May mga aki pang pinagde-develop ang ugali, no? Mas magayon po na maghinanyog kita ning marahay o magantabi kita ning marahay kung paano ta daw gigibuhon na grateful or thankful ang satuyang mga aki. Number 1, mag-focus daw sa pananaw at pag-unawa ng ating anak sa kanyang mga mag-focus sa pananaw at pag-unawa ng inyong anak sa kanyang mga emosyon. So ilingon ta da po, ilingon ta kung ano ang namamatean kan sa tuyang aki, intindihon ta, mag-focus da po kita duman, tanganing maaraman ta ang gigibuon ta. Sabi digdi, ang mga infants at toddlers kadalasan ay wala pang cognitive ability para maunawaan ang perspective o pananaw ng ibang tao at pagkakaiba ng pananaw nila sa iba. Siyempre, aki pa yan, ano? So, balit kapag tumungtong na siya ng preschool, mas tumataas ang kanilang pag-unawa sa iniisip at pakiramdam ng ibang tao. Nauunawaan nila na may ibang paniniwala, pananaw at ibang feelings ang ibang tao sa kanya. Totoo, ano, sa mga arugkaan, pag nag-preschool na, halimbawa, 4 years old, 5, 6, kasi yan ang oras, mga tugang, na nakakapaghalubilo na sinda sa ibang tao, and then, nare-realize naman ninda na may iba palan na mga pananaw ang ibang tao. Bako pare-pareho. Sabi digdi, kausapin ang anak patungkol sa ibang pananaw ng mga tao. Ipaunawang mabuti kung bakit iba ang kanyang pananaw at nararamdaman sa iba. Mas magiging aware ang ating anak sa pakiramdam ng ibang tao at mas magiging thankful sila. So sa tuya, sa mga adults, mga tugang, iyan yung pigaapod na individual differences. Ano? Individual differences. Iyan po ang pigaapod ka dyan sa pag mga adults na kita. So sa mga aki, iba man na pananaw. Sabi digdikan sa tuyang texter, Kuya A, anday ko natabi na dadangog sa ngunyan an simbag sa thank you, an word na you're welcome. Hindi man ang ganda na. Pag sinabing thank you, yung ngaya pa di. Sige, no problem ngaya. Sige. Pag uralay-ulayan naman sa masunod na aldaw, kung ano ang simbag sa thank you. So ngunyan, tuturuan ta sa mga aki ita kung paano magsabi ki thank you. So number 1 na yan, mag-focus da po kita
sa pananaw at pag-unawa ng ating anak sa kanyang mga emosyon. So ilingon ta kung ready na ba yan sa mga aki, ready na sindang masabutan ang pananaw kan iba. Sabi nga ni baga, an aki da ang thankful and grateful, harayo da tabi sa iriwal-iwal, alangkaw ang grado sa eskwelahan, and then dakol ang sa iyang nagiging amigo asin amiga. Number 2, magkaigwa da tabi ning gratitude conversation sa satuyang mga aki. Anong pigapod na gratitude conversation? Sabi digdi mga tugang, kausapin ang ating anak patungkol sa mga bagay na pinagpapasalamat niya at hindi niya ipinagpapasalamat. Maski palan su mga daing niya pinagpapasalamat. Ang mga ganitong pag-uusap ay makakatulong upang manotice ng ating anak ang tinatawag na act of kindness ng iba. Kumbaga, sa arog da kaaning paagi, matatabangan ta sa tuyang aki na maapresyar sa mga ginibo kan ibang tao para sa inda. So halimbawa, sa simpleng sa mga aki, usually talagang regalo ang magayon na halimbawa for you to say thank you, no? So sa paagi da ka ni matatawan ta da ako baga matatabangan ta sa mga aki ta na ma-appreciate ninda sa mga bagay na ginibo kang ibang tao para sa inda. Halimbawa, ang pagbibigay ng regalo na hindi mo naman inaasahan at walang hinihinging kapalit, no? So, pag nakatanggap da so aki ta, kirigalo, maski dahi man pig-asahan, and then dahi man na kapalit na piga-asahan, makapagbibigay ito ng positive feeling sa kanya. So, syempre, dawa man kita nga ning mga adults, pagka nakatanggap kita kirigalo, tapos data man piga-asahan, syempre, happy kita. So, once na naging maugma kita, dumana kita mataramki, ay salamat ngaya. Ay thank you. 'Di ba? So sabi nga ni sa tuyang texter, dahil niya nadadangog so word na welcome. O di sumatao man, mataraman ki you're welcome. 'Di ba? Magkaroon ng gratitude conversation sa ating anak. So arog kayan mga tugang, kaulay-ulayon tama sa mga akita. Once na nakatanggap sinda ng regalo, maski pig-asahan o daipig-asahan, turuan ta sinda kung ano ang halaga, kung ano ang namamatean ninda. And then kung feeling na thankful or grateful lang sa tuyang mga aki, turuan ta na magsabi ning salamat or thank you. Kung tanggap sa nakita-kitanggap. Yan ngaya, tinaw ngaya ni Nino. Okay. You should say thank you. Turuan ta sa mga kaakian na magsabi ki word na thank you. Okay? Sige, dagdagan ta yan na kung paano databi matuturoan niya to sa tuyang mga kaakian na magsabi ki thank you. No? Sa satuyang pagbabalik. Okay? Sige, oras niya to, 2:31. An oras hatod sa Indokang, Alaksan FR. Alaksan FR ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, Banat sa Apat, DSWD5, DSWD5, Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap.
Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Challenging kag panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic
Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new Triple Pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Akala ko po kasi hindi na po puputo. Biglang sumabog. Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na! Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan. Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na! Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na! Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na
Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Yes, balik po kita sa programang Usapang Pamilya. Ngayon na aldaw ng Lunes, petsa 23 kan Nobyembre 2020. Tuya nga ni po na pinag-uuralayan mga tugang kung paano na po kita makakatao o paano kita makakatabang sa satuyang mga aki na maging grateful and maging thankful sinda habang sinda nagdadakula. Ano? Baga saro yan sa pinakamagayo na ugali kan, especially kita sa mga Pilipino. Saro sa pinakamagayo na ugali kan pamilyang Pilipino. Ang tatao mag-appreciate, tatao mag-appreciate kan mga bagay na sa tuya na nakukuha. No? We should really know how to appreciate and say thank you kung ano man ang nakukuata. Okay? Yaw na kita digdi sa pangtulo. Sabi digdi, turuan da atabi na magkaigwa ang satuya ng mga aki na pigaapod na gratitude journal. Pag sinabing journal, isusurat, no? Gratitude journal. Sabi digdi, sa pamamagitan nito, maaaring matulungan ang ating anak na mas maging thankful pa. Maaari niyang ilagay ang araw-araw na karanasan. Kung magaro diary ang style kay niya, no? Maaari niyang ilagay ang araw-araw na karanasan niya at mga bagay na thankful siya sa araw na yon. Ituro din daw sa kanya na dapat ang kanyang ilalagay ay specific upang makita mo ang mga positibong pananaw ng iyong anak or ng ating anak. So dapat specific da. Halimbawa, nakakuangaya okay, o may nagtao ngaya sa kuya, ngunya na aldaw, may nagtao ngaya sa kuya kitinapay, no? So sa sadit na paagi, sa sadit na paaging araw kaya dapat ma-appreciate kan aki ita. And then pwede niya isurat iyan duman sa pigaapod na gratitude journal. Ano? Halimbawa, ituro na thankful siya dahil nakapaglaro siya kasama ang kanyang mga kaibigan o thankful siya dahil kumain sila ng kanyang tatay sa labas o kanyang nanay sa labas. Ang pagkakaroon daw umano ng gratitude journal ayon sa pag-aaral ay makakapagpataas ng happiness o kaligayahan ng ating anak sa mga adult. Yun. So, garuman sana palang diary. Sa bagay, ang diary, so kung ano man ang nangyari sa imo, sa bilog na aldaw, sigsusurat. So, gratitude journal, sumagayon na nangyari. Halimbawa, so dapat niyang ipagpasalamat. Maging specific da po. Ano? So, sa paagi da ka iyan, mas lalo tang matatabangan sa tuyang mga kaakian na maging thankful and grateful. Saro pa na pagpapakita sa ating anak na tayo din mismo, mga magulang din mismo ay dapat thankful din. Ba, syempre, paano kita maturo kung kita mismo wara sa satuya itong katangian na ito? Sabi digdi, tandaan na ang mga magulang ang isa sa mga tinitingnang modelo ng isang bata. Ginagaya ka ng iyong anak sa anuman na iyong ginagawa at pananaw. Kaya ipakita sa kanya na thankful rin tayo sa mga bagay na hindi nahahawakan, maging example o halimbawa sa ating anak. No? Halimbawa daw, ipakita at iparamdam na thankful ka sa kanya o thankful ka na siya ang naging anak mo. Pwede mo ring sabihin na thankful ka sa kanya dahil kahit hindi mo siya inutusan na ligpitin ang mga laruan niya o kahit na ano, ay nililigpit niya ito. So, dapat kumaturo na kita mga tugang mismo hali sa satuya, mai-experiensyahan kan sa tuya mga kaakian na maging thankful. No? Siyempre, ang saro sa mga pinag-iidolo kan sa tuyang mga kaakian ang sa tuyang sa diri. So mga magurang. Ano? And then kung
kung araw ka na namamatean na kita, no, na kita mismo, thankful kita na halimbawa aki ta sinda, thankful kita sa maski anong bagay, sabi digdi, tawan tada apo ning oportunidad ang satuyang mga aki na i-practice ang pagiging thankful. I-practice ang pagiging thankful. No? Sabi nga ni, practice makes perfect. Sabi digdi, katulad ng ibang aspeto sa buhay, ay pagpapractice ng ganitong larawan ng magandang asal ay nakakapagpataas ng pagpapakita ng gratitude ng ating mga anak. Bilang magulang, pwede mong i-encourage o pwede nating i-encourage ang ating mga anak na ikwento ang mga high and lows niya sa araw-araw niya. Itanong sa kanya kung anong pinagpapasalamat niya sa araw na yon. Sabi digdi, pwede rin tayo o pwede rin kayong gumawa ng game. Halimbawa, bibigyan natin ang ating anak ng isang bagay na ayaw niya. Tapos saka mo sasabihin na mag-thank you siya dahil nabigyan siya ng regalo. Ang goal dito ay ma-focus ang mga bata sa pagiging grateful para sa taong nagbigay sa kanila ng regalo at hindi sa material or object na natanggap nila. So, pwede man palan ito mga tugang. Maski abo ninda, at least, bako ito sa indang prioridad na makua, at least kapag nakakua sinda maski anong bagay, magiging grateful or thankful man giraray sinda. Baga ipapailing tada po mga tugang so halaga kan mga bagay na nakukuaninda. Pang-anom at haputon daw tabi kung sain sinda thankful and nata. Tanungin sila kung saan sila thankful at bakit. Sabi dito, tanungin ang iyong anak kung ano ang mga bagay na thankful siya. Huwag lamang itong ilimit sa kapag birthday nila o sa mga special na okasyon katulad ng Pasko. Pwede itong daily question sa ating anak. Itanong sa kanya kung ano ba ang pinakamagandang bagay na nasabi sa kanya ng isang tao. Even pala sa mga sinabi, sa mga nadangog niya, pwede pala na itong ipagpasalamat mga tugang. Ayan, so, tuturuan ta sa mga akita na mag-appreciate kan mga bagay-bagay. Bako lang pala sa material na bagay. Even sa mga bagay na nadadangog kan sa iyang mga aki o kan sa tuyang mga aki. Pang-pito, bigyan sila ng mga bagay na i-earn nila para makuha nila. So yun na inisugaro, tatawan takitas. Halimbawa ada apo, ang pagtuturo sa kanila na mag-ipon ng pera mula sa kanilang baon para mabili ang gusto nila. Simple lang, Pag-iipon ng pera mula sa kanilang baon para mabili nila ang gusto nila. Sa pamamagitan nito, maituturo natin sa ating mga anak ang value ng pera at mga bagay na binibigay mo sa kanya at ng ibang tao. Tatawan talang baga ki vision so aki na ma-appreciate, na mahiling na so value kan mga bagay-bagay. No? So pag na-appreciate na po kan mga kaakian o tatao na mag-appreciate ang satuya ng mga kaakian kan mga value kan mga bagay-bagay, diyan na maabot so pagiging thankful and grateful kan mga kaakian. Pero pa, i-encourage na po sinta na magtaon ng mga thank you cards at pagsasabi ng thank you sa ibang tao. Ang pagsasabi at pagbibigay ng mga thank you cards sa iba ay beneficial upang maturuan ang ating anak ng mga ganitong larawan ng magagandang asal. Turuan silang gumawa nito at gawin ito. Tanungin siya kung kanino ba siya thankful at gawan niya ng letter. Katulad ng kanyang mga kaklase, teacher, kalaro o kahit na sino. Pwede man so doktor, no? Pwede man so parataho na nag-aaga dyan sa luwas kan harong nindo. Salamat ngaya kuya. Ta uraal daw ka ngayang nag-aagi ngaya digdi sa harong ngaya. Uraal daw mo ngaya kaming pigpapabakalan kita ho. Diba? Sa mga simplihon sana pala na bagay yan. Pansampulo po, sabi digdi i-expand ang pag-iisip kan sa tuyang mga aki sa pagiging mas open at flexible. Pagiging open and
flexible. No? Sabi digdi, marami sa mga bata ang likas na negative mag-isip. Dakul da sa mga aki ang talagang negatibo mag-isip. Madalas silang nakaka-notice ng mga negatibong bagay sa kanilang paligid. Dahil rito, nagiging negative din ang kanilang pag-iisip at feelings. Turuan daw natin o turuan ang ating mga anak na maging hopeful at tingnan ang mga magagandang bagay sa kanyang paligid. Isa sa mga paraan upang ma-direct ito ay tanungin sila, halimbawa na kung paano mo pa nakikita ang ganitong bagay o paano mo nakikita ang ganitong bagay. Kapag hindi nila ito masagot at hindi nila makita ang positive respect dito o positive aspect dito, no? Bigyan sila ng iba pang perspective o pananaw tukol rito na mas positibo. More on positive sides. No? Usually, sabi digdi, mga tugang, ang mga aki ida talaga likas na negatibo ang pag-iisip. So, nasa satuya kung paano ta i-direct na mas hilingon ta ang sarong bagay sa positibong aspeto. No? The last but not the least, i-coach ang ating anak kung paano tumanggap at magbigay ng compliments at positibong sentiments sa iba. Ini epuhan talaga ini mga tugang. I-coach ang ating mga anak kung paano tumanggap at magbigay ng compliments at positibong sentiments sa iba. So, syempre, dapat ma-appreciate na ta. Nganing mahiling kan ibang tao na na-appreciate ka o na-appreciate sinda kan sa tuyang mga aki, tuturuan ta sinda. Minsan talaga medyo nakakahiyang magsabi ng compliment sa iba, lalo na para sa mga bata. Naroroon kasi ang pakiramdam na baka ma-reject sila o hindi pansinin. Ganon din na maramdaman niya na hindi sapat ang kanyang compliment sa iba. Turuan daw ang ating anak na puriin ng iba kung paano ang kanyang attitude kapag siya naman ang pinupuri o binibigyan ng compliments. Ituro rin daw sa kanya ang pagkakaiba ng pagiging proud at pagiging mayabang. Baka kasi yumabang naman ang ating mga anak. So, nasa tama lang kitang pag-appreciate, no? Ang pagiging thankful at grateful ng ating anak ay hindi lamang isang larawan ng isang magandang asal, subalit nakakatulong ito sa kanilang kalusugan, kasiyahan at well-being. Sigun po iyan kay Michelle Maindenbridge. So, iyan po, saro po sa mga eksperto na nakapagsasabi na ang pagiging importante, ang pagiging thankful kan sarong aki and grateful of course. Pero magayunon sa palibot ang mga tugang kung gabos tatao maghiling kan worth kan mga bagay-bagay. Gabos tatao mag-apresyar even little things, mga sadiyot na bagay, hanggang sa mga pinakadakulang bagay, no? And of course, pag nakakatanggap ng mga compliments, nakakatanggap ng mga regalo, biyaya, anything na makukuata, we should be thankful. And dapat tatao kita magsabi ki thank you. Bako so na ginibo na kan sarong tao so bagay, gabos-gabos na ginibo, gubaga pagal-pagal na ang sarong tao, pero dahita man lamang ngayon na apresyar, no? Babayaan kita kaan, lalo na sa sa Kuya John, sa pag-ibig, no? Dapat mahiling tamo so worth and so effort na pigtatao and ma-apresyar tayo, ano? So, pag naturo tatapo yan, o pag naturo tapo dayan sa satuya ng mga kaakian, dadarahonin da iyan sa pagdakula, no? Madakula sinda bilang sarong marhay na tawo, tatao mag-apresyar, tatao magsabi ning thank you. Diba? So, sige daw, sa mga nag-aantabay, kilingi daw nindo si Agom, kilingi daw nindo sa mga aki, kilingi daw nindo si mga magurang nindo, and then, magsabi ka mo,
thank you. Yes. O, sige, thank you mga tugang para sa aldaw na ini. So sana nakaakod kita mag-appreciate, no? And then makaakod kita magsabi ning thank you sa mga bagay na sa tuya na nakukuha o nare-receive. And then mahiling ta in a positive way ang mga bagay-bagay na yan. Para iwas stress naman, ano? So, sige, hindi po si Kuya A, sa Laro Technical, Kuya June Napoles, and Mark San Madrid sa tuya na kaibanan. Kami po nagpapaabot sa Indogabos na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang